Panalangin para sa asawang lalaki. Mahal na Panginoon, lumalapit po ako sa iyo na may pusong tuloy ng pasasalamat para sa aking asawa. Salamat po sa pagdadal sa kanya sa aking buhay, sa kanyang pagmamahal, sa kanyang lakas, at sa pagtitulungan na aming binabahagi. Ipinagkakasya sa iyo ngayon, hinihilitan yung mga pagpapala sa kanya, nangyaring definison ng karunungan at sa paunawa sa kanyang mga desisyon at karoon sa landas na iyong sinakla para sa kanya. Bigyan mo siya ng lakas upang harapin ang mga hamon na kanyang pinaparap at punuin siya ng iyong kapayapaan at kaginawahan kapag siya ay napapagod. Panginoon, ipinagdarasal ko ang kanyang kalusugan, kapwa pisikal at mental. Pagkatami siya mula sa kapamakan at ipagdalaw ko sa kanya ang lakas at bigla na kailangan niya upang matikat ang kanyang mga responsibilidad. Nawa ay makatapos siya ng kagalakan at katuparan kanyang trabaho, ang bagay, pagkayain ang kanyang mga pagkikita. At sa Ginoo ang aming pagkasama, Panginoon, iyon kami lumago sa pagmamahalan at pag-iunawaan at suportahan ng isa't isa sa lahat ng mga panahon ng buhay. Ilan ang aming tahanan ay maging isang sangtuaryo ng kapayapaan at mamahalan at kaligayahan. Ibigay ko na matanay na ang indepensya sa kanyang buhay at naway malaman niya kung gaano sa pamahal sa iyo at sa akin. Salamat po, Panginoon, sa paghingi sa aking panalangin. Nagtitiwala ko sa iyong pag-aksong plano para sa kanya at para sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen.